Hi guys! Welcome to my channel. Ako po si Jackie. At ngayon ay November 23, 2021. 10.55 a.m. na dito sa Bahrain. So for today's vlog, isishare ko sa inyo guys ang experience ko sa agency. March 30, 2021, umuwi ako galing Qatar. One year and one month lang ako nagtrabaho sa Qatar dahil nagka-problema ako sa aking employer. Pagkatapos kong mag-quarantine, sa Manila Hotel ako nag-quarantine, nag-stay muna ako sa bahay ng mga ilang weeks. Pagkatapos, nag-report na ako sa agency. At pinasa ko na rin yung passport ko sa agency. Tapos nung time na yon kinausap din ako ng staff ng agency kung bakit ako umuwi, kung anong dahilan ko, at nag-explain naman ako sa kanila. So ang sabi nila sa akin, babayaran nila yung plane ticket ko. So nag-antay ulit ako ng mga ilang weeks, tinawagan nila ako, at sinabi sa akin na magbibigay na lang sila ng financial assistance na 10,000 pesos. So, nagbago din yung decision ko kasi hindi nila tinupad yung sinabi nila sa akin na babayaran nila yung plane ticket ko. Ang plane ticket ko pala ay nagkakahalaga ng 24,000 sa peso. So, sinabi nila sa akin na 10,000 lang yung ibibigay nila sa akin, financial assistance. Sinabi ko na lang sa kanila na gawin nyo na lang 12,000 pesos yung ibibigay nyo sa akin para kalahati nung plane ticket ko. So, nagkasundo na kami doon, nagkausap na kami na magkikita kami sa awa ng May 4, 2021 para formal na ibibigay nila sa akin yung pera at may pipermahan sila at may pipermahan din ako para quits yung kaso namin. So, nung nag-stay ako sa bahay, nakita ko sa Facebook ang isang ads ng agency. Tapos nagtanong sila sa akin sa mga previous jobs ko. So sinabi ko naman lahat ng mga nakaraang uh, trabaho ko. So nag-schedule din sila sa akin ng mag-report ako sa office May 4. So pagkatapos naming magkita ng dati kong agency sa Owa, binayaran na nila ako 12,000 pesos. Pumunta na ako sa Pedro Hill, sa agency ko. Ngayon, yung agency ko ngayon, papunta ako dito sa Bahrain. Kaya, ibinigay ko na sa kanila yung passport ko. Kasi nag-withdraw ako doon sa dati kong agency. Winidraw ko yung passport ko kasi nga hindi nila tinupad yung sinabi nila sa akin na babayaran nila yung uh, plane ticket ko. Nagbago kasi sila ng desisyon. Kaya, ako din nag-back out din ako sa kanila. Matagal ko ng agency yan. May nakuha na akong 5,000 pesos dyan kasi nga matagal na ako sa kanila. Tapos may allowance pa ako weekly. Kaya lang nagka problema ako sa Qatar at wala silang nagawang tulong sa akin. Kaya nag din ako na mag back out. So to make the story short, nag apply na ako sa agency ko na bago at binigay ko na yung passport ko kaya binigyan nila ako ng referral sa clinic na pagmimedikalan ko so ang clinic na pagmimedikalan ko ay sa Guadalupe kasi ba ang destinasyon ko kaya Guadalupe clinic ako magpapamedikal so kinabukasan nagpamedikal na ako at phase 1 yung medical ko so kinuhanan lang ako ng dugo at yung ihi madali lang kasi phase 1 So, pagkatapos nun, mga ilang weeks ang lumipas, nag-schedule ulit ang agency sa akin na mag-proceed ako sa phase 2. At pagkatapos nun, natapos ko na yung phase 2 at nagpa-PT na ako para magpabaksin. Kasi bago nila ako i-vaccine, kailangan ko munang magpapiti. So, nagpapiti ako at pagkatapos kong makuha na ng dugo, nagpabaksin na ako. Pero sa phase 2 ko pala na medical, nagka-problema ako sa dugo ko kasi high blood pala ako dahil ang dugo ko noon is 130 over 90. So, nagbigay ng reseta yung doktor sa akin na bibilhin ko na gamot para sa uh, blood pressure ko. Kasi mataas daw yung blood pressure ko, kaya kailangan kong inumin yung 60 pieces na gamot. Pero ang binili ko is 30 pieces lang muna para may schedule na niya ako for PT. Kailangan kong bilhin yung gamot na yon. So, bumili ako sa Mercury at pinakita ko sa doktor. So, in-schedule na nila ako ng PT. Tapos, pag uh, bili ko ng gamot at pinakita ko na sa doktor, sa clinic, so, pumunta na ako sa agency para iparipan yung aking nabili na gamot. Nagkakahalaga kasi yon ng 500 plus, 30 pesos. Tapos, nung pumunta na ako sa agency, ang sabi ng staff doon, ay hindi raw nila i -re -repan yun. So, ang sabi ko naman, wala na akong budget sa pamasahe. Kaya, kailangan yung i-repan yan. So, nag sila ng 500 pesos. Kasi hindi na daw sa kanila yon Pero, lahat ng ginastos ng agency sa atin, mga aplikante, babayaran niyan ng employer. Malaking halaga yung binabayad ng employer. Kaya sa mga agency, malaki yung kita nila sa atin. So dapat lang, pag may problema tayo sa medical, kailangan tayong bumili ng gamot, dapat ipaparipan din natin sa kanila. Kasi babayaran naman sila ng employer. So nung time na yon 30 pieces lang yung nabili ko at ininom ko na gamot. At nagripan din sila sa akin ng 500 pesos. Pagkatapos nung medical ko na yon nakapag-vaccine na ako, nauna yung pidos ko. Nahuli yung kontrata ko. So, mga ilang times pa ako pabalik-balik sa agency at sinabi pa nila sa akin minsan na lumabas ako dahil maraming aplikante nang hindi naman maganda yung pakikitungo nila, hindi maganda yung pagkasabi. Kaya yung agency ko na yan, hindi ko ina-advise sa mga friend ko na mag-apply dyan. Kasi nga, yung staff dyan, yung isang staff dyan na uh, nag-sabi sa akin na lumabas ka, parang pasigaw pa ang pagkasabi. So, hindi disappointed ako. Hindi ako satisfied sa uh, pag-assist niya sa akin. Kasi naman, tao naman akong pumunta sa agency, dapat sana asikasuhin niya din, ipapaliwanag niya din ng maayos kung bakit ganon, kung bakit kailangan kong lumabas. At wag sana siyang manigaw. ba? Diba? Kasi aplikante nga tayo, naghahanap tayo ng trabaho, so dapat kumikita sila sa atin, so dapat ayusin din nila tayo. So, yun yung mga experience ko sa agency ko na yan. Bago lang kasi ako dyan, nakita ko lang yan sa Facebook. At, sinerts ko naman yan sa Google, kung registered ba siya sa POEA, registered naman siya. Kaya pinagpatuloy ko na lang yung pag-a-apply ko sa kanila. Kasi nakapasa na ako ng passport sa kanila. Kaya mahirap na mag-back out. At nakapag-medical na rin ako. So pinagpatuloy ko na lang ang pag-a-apply ko sa kanila. So nung may nag-message sa akin galing din sa kanila, na pupunta ako sa POAA tapos kailangan kong kumuha ng info sheet hindi ako nakakuha nung time na yon nagpunta lang ako nagaksaya ako ng uh, panahon at pera pagod pero hindi ako nakakuha ng info sheet may luma akong info sheet pwede na pala yung gamitin pero hindi sila nagsabi sa akin na pwede pala yung gamitin so ang Pagkain ko at pamasahe ko ay akin. Mula pa ako sa Cavite to Pedro Hill tapos papunta pa ng POAA. Akin pa yung pamasahe ko. Wala silang binibigay kahit ni piso. May mga agency talaga na hindi nagbibigay pero may mga agency na na nakakaintindi sila, madali silang pakiusapan, nagbibigay sila ng alawans sa aplikante. So mas maganda Uh, tingnan muna natin yung agency na yan, itanong muna natin sa mga kaibigan natin kung yung agency na yan ay maganda mag-assess at nagbibigay ng allowance. Kasi nga, aplikante pa tayo, wala pa tayong trabaho, wala pa tayong income, so mahihirapan tayo. So yun lang yung mga tips and advice ko sa inyo guys sa mga bago na gustong magtrabaho sa abroad, kailangan lang natin piliin yung agency na maganda mag-asikaso, hindi naninigaw, at mabilis lang na makaintindi sa problema natin, napapakiusapan natin. So, yun lang yung mga experience ko nung time na yon. Tapos nung nagpidos na ako, nauna yung pidos kasi online yung pidos ko at nahuli yung kontrata. So May 4 pa ako nag-apply sa kanila naka-flight ako papunta dito sa Bahrain, September 17. So, napakatagal. Ex-abroad ako, kompleto ako lahat. Ang ano ko lang sa kanila ay uh, medical at pidos. Yun lang yung ah uh, parang binayaran nila sa akin. Tapos, plane ticket ko. Pero, yung ibang requirements, ako na ang nag-provide yung info sheet ko sa akin yon personal kasi luma yon may info sheet ako dati pwede palang gamitin yon tapos yung passport ko sa akin tapos hindi naman uh, kailangan magpasa ako ng certificate sa TISDA kasi nga ex abroad ako kukuha lang ako ng info sheet. so konti lang yung binayaran nila sa akin tapos yung pamasahe ko hindi rin sila nagbigay So, malaki yung nakita nila sa akin, yung, yung nakuha nilang pera sa akin. So, okay na lang yun. At least kahit papano nakaalis ako at nakapagtrabaho ako dito sa Bahrain. So, nung August 23, kung hindi ako nagkakamali, basta August yun, 2021, August 23, 2021, yun pa yung time na nakapag ako ng kontrata. At Pagkatapos nun, mga ilang weeks pa ang iintayin ko kasi hinihintay pa yung OEC, yung Overseas Employment Certificate. Kasi sa, sa POAE kasi yon manggagaling. So, mga ilang weeks pa yung inintay ko. Kaya, nagantay ako ng mga ilang weeks, tapos hindi, hindi rin sila tumawag sa akin kung ano na yung status ng application ko. Para kahit papano sana, makapaghanda man lang ako. So ako na lang yung nag advance na mag-prepare sa mga gamit ko tapos nung tumawag sila kinabukasan swa swab test na ako tapos hindi nila sinabi na kailangan kong dalhin ang bagahe ko So tumawag sila ngayon kinabukasan swab test ko Pumunta ako sa opisina kinabukasan alas 10 ng umaga Ang sabi nila sa akin bakit ang aga mo 5pm pa yung swab test mo. So, sabi ko na lang, end time ko na lang dito kasi nga, galing pa akong kabite. Pagkatapos nun, may inasikaso pa ako at yung staff na yon ng agency, sumigaw na naman sa akin kung nasaan na daw ako. Sabi ko naman, saan ba yung swab test, ah uh, pag swab test sa namin? Saan yung clinic? Kasi pupunta na lang ako doon. Kasi alam ko naman. Sabi niya sa Kirino. O sabi ko naman sa kanya, magkita na lang tayo sa Kirino. So pumunta na ako ng Kirino. At pinapakuha pa nila sa akin yung bagahe ko. Kailangan ko daw kunin yung bagahe ko. Ang sabi ko naman sa kanila, hindi ko dadalhin yung bagahe ko kasi mahirap. Magkukumute lang ako mula Kabite hanggang Pedro Hill tapos Pedro Hill hanggang Quirino. So, sasakay ako ng jeep, magdadala ako ng malita, so nakakapagod. Kaya ang sabi ko sa kanila, pagkatapos ng swab test, saka kukukunin yung gamit ko. Sumigaw na naman yung staff ng agency. Hindi sila nakakaintindi. Di ba mahirap magbiyahe kung sasakay ka lang ng jeep? Hindi pa nila ako binigyan ng pamasahe at sinisigawan pa nila ako kung ano-ano pa yung mga sinasabi nila. Kaya na-disappoint uh, talaga ako sa agency na yan. Kaya hindi talaga ako mag sabi sa mga kaibigan ko na yung agency ko na yan ay maganda, applyan nyo, hindi ako magre-refer sa kanila ng mga kaibigan ko. Kasi nga, tama na yung na-experience ko sa kanila. Yun lang yung mga na-experience ko. Pagkatapos nun, ng swab test namin, So, nag uh, pasama sila ng isang staff, pinasama nila sa akin papunta sa bahay namin. Naniniguro sila, baka kasi tumakas ako or mag-quit ako. So, pinasama nila sa akin yung isang staff. So, sabi ko naman, okay lang. At least kahit pa may makatulong sa akin. So, nag-commute ulit kami. Namasahe kami, kanya-kanya. So, pag dating namin sa bahay, nag-impake ako, yung mga kulang ko na gamit. So, pumunta na kami doon sa accommodation nila. At doon sa accommodation, wala pang pagkain. Bigas lang ang nandun. Ulam, wala. Kami pa ang nag provide ng uulamin namin. Kami pa ang bumili sa labas. So, ganon ka, puripot yung agency na yan. Kaya sa mga aplikante na gustong mag-apply sa abroad, siguraduhin nyo na ang agency na a-applyan nyo is maganda. Hindi ko ripot, mabilis makaintindi, at hindi ka makaranas ng mga sigaw galing sa kanila, yung maayos kang tratuhin. Ganun, yung maganda nyong applyan na agency. At higit sa lahat, legal para hindi kayo mabiktima ng mga illegal recruiter. At kailangan i-check nyo muna yung background nila kung maganda ba. Tapos, na karating na kami dun sa accommodation, kami ang bumili ng ulam. Tapos, kinabukasan, flight na namin. Kasi pagkatapos ng swab test, 48 hours lang kailangan makaalis na kami. So, yun lang guys, yung mga experience ko sa agency ko na yan, na bago kong agency. Sana makakuha kayo ng idea at makatulong ako sa inyo. Maraming salamat sa pag-subscribe sa aking YouTube channel. At maraming salamat sa panonood. God bless.